Kayong lahat, mga inamahal na kabayan, ang naging gabay at inspirasyon upang maibigay ko ang lahat sa abot ng aking kaya na pagsilbihan kayo at ang ating mahal na lalawigan. Alam natin lahat kung ano ang ating dinaanan at kung saan tayo nag-umpisa noong June ng 2007. Kayo na mismo ang magpapatunay. Yan ay isa lamang sa mga makabuluhang mensaheng binitawan ni Governor Amado Espino Jr. sa kanyang panghuling State of the Province Address o SOPA na ginanap sa Capitol Plaza kung saan libo-libong Pangasinense ang nakibahagi. Sa halos 9 na taong panunungkulan ni Espino, inihayag niya ang pagmamahal sa Pangasinan daan upang humantong sa maayos at matatag na katayuan ang lalawigan. Kapakanan ng Pangasinan at kapakanan ng bawat mamamayan ang naging prioridad ng kanyang serbisyo. Dahil dito, ipinanganak ang kampanyang Pangasinan No. 1 na siya ring nagsilbing misyon ng pamahalang panlalawigan. Sa pamamagitan ng ADP, masiglang inilahad ni Espino ang mga programa at proyektong naisakatuparan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Dagdag din umano sa tapat na paglilingkod ang dahilan kung bakit nakikilala, nangunguna at nagsisilbing huwaran sa iba't ibang larangan ang Pangasinan. Sa pamamagitan ng regular trainings at team building sessions, naasa makawali ng Pangasinan upang magtulungan, magsilbi ng marangal at ibigay ang buong kakayahan sa bawat gawaing panlipunan. Tayo lang ang lokal na pamahalaan na may sariling Employees Health and Wellness Program. Bukod sa awards at recognition na binibigay bawat taon, 6 na beses nang nabigyan ng dagdag sweldo ang ating makawani. Ikinatuwa naman ni Espino ang pagkakaroon ng sense of civic pride ng mga Pangasinense dahil pagkahulugan nito ay ang pagkakaroon din ng mas mataig na pag-asa at inspirasyon hatid ng malalaking pagbabago. Ilan sa kanyang ibinida ay ang Kapitolyo na itinuturing na pinakamaganda sa buong bansa, ang Capitol Beachfront na mayroong mahaba at lighted baywalk, ang Narciso Sports Complex na karaniwang pinagtatanghala ng mga major sports events, mga ospital na may sapat na gamit at tauhan, gayon din ang mga agricultural zones. Hindi nakapagtatakaan na kung kabuuan na pag-uusapan ng Pangasinan ngayon ang pinupuntahan ng pinakamaraming turista at mga bisita sa buong Region 1. Nagmula sa bilang na 141,928 lamang na bisita at turista noong 2008, mahigit na 6.4 million na po ang pumunta sa Pangasinan noong 2015. Bukod sa lumalagong turismo, naging mas magaan, maginhawa at maunlad umano ang lalawigan sa larangang pangkalusugan at pangkabuhayan. Bumaba rin ang poverty incidence sa Pangasinan ayon sa ulat ng National Statistical Coordination Board o NSCB. Kinikilala ang ating programang pangkalusugan ng isang modelo sa buong Region 1 at sa buong bansa. Tayo rin ay isa sa ilang panglalawigan na nauna na nagpatupad ng point of care scheme ng Federal Insurance para sa mga entitled families, kung saan ay automatic ang health insurance at libre ang papapagamot. Mula noong July 2007 hanggang December 2015, umabot na sa 11,964 na job applicants ang nailagay sa trabaho ng ating Provincial Employment Services Office sa loob at labas ng bansa. Isa ring patunay sa transparent and accountable local governance ng Pangasinan ay ang kaliwat-galang parangal galing sa iba't ibang sangay ng pamahalaan sa regional at national level. Ang Pangasinan ngayon ang kasalukuyang best performing province sa Region 1 at pang-apat sa buong bansa. Tayo rin ang nag-iisa pa lang na lalawigan sa Region 1 na may hawak na regional gawad pamana ng lahi, ang itinuturing na Mother of all Local Governance Awards. Naging mainit naman ang pagtanggap ng taong bayan sa naturang pagtitipon. Umani ng papuri ang gobernador sa huli nitong ulat sa bayan. Maganda po yung mga paliwanag niya at lahat na nagawa ni Gob ay naipaliwanag at naintindihan naman namin po yun. Sa mga BHW po, ito nga po tuwing darating ang taon, binibigyan po nila kami ng uniform, tapos talagang alaga po nila kami, mga BHW. Lalo na sa mga gamot. Knowing Governor Espino, isang napaka magaling na leader ng Pangasinan, parang genuine yung leadership na binigay nila sa Pangasinan. So,
the next governor of Pangasinan will be pressured sa mga success and achievements ng ating lalawigan. Bilang isang Panganisenense at saka bilang isang leader ng PWD, kami po ay nagpapasalamat sapagkat yung mga pangako niya parang mga serbisyo at programa para sa mga taong may kapansanan ay naibibigay naman at tatupad naman namin. Magpapasalamat ako sa mga kabutihang loob at mga magagandang usali na nagawa niya gaya ng pagre-repair ng mga ospital. Hindi lang sa long term ang kanyang misyon dito sa Pangasinan, yung magpapagawa ng ospital, pagkaramihan po ang nakinabang, hindi lang isang tao. Isa lang masasabi ko alam niyo, totoo lahat ng sinabi ni Gob sa kanyang report at nagpapasalamat siya sa atin. It is also our turn na magpasalamat sa kanya. We also would like to express our appreciation sa lahat ng kanyang magagandang ginawa dito sa ating lalawigang Pangasinan. At sa pag-alis sa kanyang katungkulan, pasasalamat ang lubos na ipinarating ni Espino sa mga taong nagtiwala at nakiisa sa kanyang hangaring gawing number 1 ang Pangasinan. Maraming salamat. Alis ako sa tungkulin ito na maganang kalooban. Magana nga yung kalooban dahil iwanan ko sunod na gobernador ang isang lalawigan ng Pangasinan na mas maganda, mas maayos, mas maunlad, mas marangal at ngayon ay tinitingala na sa buong bansa. Louie de la Vega, Pangasinan Watch.